bedroom unit furnished approx 39 square. So, kung pamilyado ka, bago pa kang naminyo, okay rin sa inyo. Oh, nice. Ganahan ko, no? Guys, sige, tanda. Nabot ako sa basement. Nibalik ko sa third floor. Kaya nabili na akong bag. Na-excited ko ani, oh. Kaning Avida nga condominium. Na-excited ko mag-share sa daghang tao. So, ang nahitabo, imbis muli na binabili na akong bag. So, muli na akong bag. Bili na akong bag. Talyo plat ni, ay talyo plat ang picture ba sa talyo plat? Picture nila. Naibog si Aste. Naibog si Aste. Dito ba? Kailangan si Doon na talaga rin ako na ito. Ate? Ako tali mo ko ng ligo. Ako man lang hindi na inihawa. Thank you. Kita-kita mo si Masilingan. Kumusta ka diha? Pila may monthly ani? Million ba yan?
value estates. This model house is worth 6 million. 2-story. Primavera City, located at Carmen, Uptown, Cagayan de Oro City. So, I would like to share with you kung ano ang nasa loob ng room nila. Okay, get inside. This is their model. This is worth 4 million. Yan, sink nila. This is your bedroom supposedly, pero it's up to you kung anong gagawin nyo dito. So, overlooking siya sa SM, Uptown. Actually, pwede siyang office or independent. Yan. Silent, very silent. Second. Okay. Oh, so this is their roof deck. Yan, nakita mo lahat ng mga subdivision. Wow. Di ay, overlooking sa sea. Pwede na tayo mag-swimming dito. During night time, you can visit here sa swimming pool nila. Let's swim. Hi, everyone! Dito na tayo ngayon sa roof deck ng Primavera City.
So, yun na ako nakapunta dito. Very nice pala ang ano. It's nice to have one unit here sa Primavera City. This building is up to 11th floor. And now, nandito tayo ngayon sa roof deck nila. So, as you can see, overlooking siya sa lahat ng subdivision here sa Uptown. And makita mo ang Cagayan de Oro City view. Door, diretso kitchen. Pero actually, depende yung gagawin sa inyo kung sa inyo yung gusto button yun. Pero kung saan po na inyo. Depende lagi yan. Sa akin Oo, din depende yan. yung pagiyawan sa inyo. Hindi lang na siya mga So, Napilabot na siya, sir. 3M. Unsa nabilin, sir? G H I J K L M N. So ang A o ang N, kung sa